Hola! Welcome back to my channel. I'm Susan, isa po ako sa mga independent Herbalife Nutrition member and your personal wellness coach as well. Ngayon, pag-uusapan po natin ang mga zone or meridian ng ating katawan na kung tawagin ay vertical and horizontal zone. Kapag naunawaan niyo po ang mga exact locations ng vertical and horizontal zone na konektado po sa ating mga organs, glands, at parts ng ating katawan, ay mas madali po nating ma-apply ang tinatawag na zone therapy. Ang zone therapy po ay isang inexpensive na pamamaraan upang matulungan po natin ang ating katawan na maibsan po ang mga sakit na ating nararamdaman. Ang zone therapy po ay mas epektibo kung malalaman po natin yung exact location ng mga organs, glands, at part ng mga katawan natin na nananakit or hindi gumagana ng normal. Merong pagkakataon na kahit marunong ka na ng hand and foot reflexology o kaya magbigay ng pressure massage, ay kinakailangan mo pa rin pumunta o bumisita sa mga doktor upang mabigyan ka ng kaukulang gabay o pagsusuri na iyong kailangan kung ikaw ay mayroong sakit, lalo na kung ikaw ay mayroong malubhang karamdaman or mayroong mga emergency cases. Kung gusto po ninyong madagdagan ang inyong kaalaman tungkol po sa zone therapy at vertical and horizontal zone, mangyari po mag-stay at samahan niyo po akong muli para panoorin ang aking video. May kita po ninyo sa larawan sa pamamagitan po ng pag-aaral ng chart na malalaman po ninyo kung aling daliri sa kamay at daliri sa paa ang pwede po nating bigyan ng pressure massage kung ang mga organs at glands or parts ng body nito na nasasangkot or hindi po gumagana ng normal. Ang ating katawan, kamay, at paa ay nahahati po sa 5 bahagi na tinatawag na vertical zone. Bawat isa po yan. Katulad po nung kamay, nahati po siya sa 5. Vertical zone number 1, zone number 2, 3, 4, and 5. Same din po yan dito. Ganon din po yan sa paa. Ngayon po, pagdating naman po sa horizontal o yung pahalang po, bali yung kamay natin, yung katawan natin, at ang paa po natin ay nahahati po sa 3. So sa kamay, ito po siya. Simula po dito sa dulo ng daliri hanggang dito po siya, no? 1 yan, horizontal 1. And then pagdating po dito hanggang kaligitnaan po, horizontal 2 po yon. And then pagdating po dito hanggang sa wrist, yan po yung 3, horizontal number 3. So pag-aaralan po natin, isa-isahin po natin yung vertical 1 to 5 and zone number 1 to zone number 3. Ang organs, glands, and parts ng body po natin ay matatagpuan po sa particular zone ng ating katawan na maaari pong maapektuhan or ma-stimulate kapag nagbigay po tayo ng massage or pressure massage sa kaukulang reflex point. Before na magsimula po tayo ng vertical zone number 1, alahanin po natin na ang kamay po natin ay konektado po sa ating katawan, gayon din po ang ating mga paa. It correspond po yan sa thumb at saka yung big toe. Yung forefinger po natin sa second toe, yung ating middle finger sa third toe po natin, and then yung ating ring finger sa fourth toe natin, and then yung little finger po natin doon po sa ating little toe. So, kapag ikaw po ay nagbigay ng pressure massage dito sa thumb, connected po yan sa buong katawan. Alamin po natin kung anong mga bahagi ng ating katawan, organs, and glands ang nahahanay po sa vertical zone number 1. So, pagkatapos po ng ating thumb, aakyat po siya sa ating balikat, pupunta po siya sa sentro ng ating katawan, paakyat po sa ating brain,
kung saan matatagpuan po ang ating pituitary gland at ang ating pineal gland. So, from head, nose, mouth, tongue, throat, and then trachea, and then larynx and pharynx, esophagus, stomach, intestine, spine, uterus, and ating genitalia. From there, dun po sa loob na bahagi ng ating legs, ng ating mga binti, and then ankle towards doon sa ating big toe. So, ang susunod po natin pag-uusapan ay ang vertical zone number 2. Madali lamang po yan kasi meron po kayong sinusundan na picture. Ngayon, ang number 2 po natin ay ang ating 4 fingers. So, magsisimula po yan, akyat sa balikat, punta sa gitnang bahagi, akyat sa ating head. And then from head, pupunta po siya ng ating eyes, nose, teeth, gilid po ng ating neck. Papunta po siya ng lungs, then stomach, kidneys, etc. Kung ano man po yung organ na nakahanay po sa vertical number 2. Going down sa ating genitalia, babae, ovaries, kapag sa lalaki, testes. And then, punta po ng thigh, pababa po ng ating ankle, makarating po siya sa ating second toe. So, ngayon po, ang ating pag-uusapan ay ang vertical number 3. Sa ating kamay, ang ating middle finger, ang vertical zone number 3. And then, sa ating toe, yung third toe po natin. Bali sila po ang vertical number 3. Ngayon, magsisimula po siya sa ating middle finger. Both hands po yan na. At kung po makalimutan, make it sure po na kapag nag-reflex or nagbigay po kayo or nag-stimulate kayo ng kanang kamay, isama nyo rin po yung kaliwa. Hindi pwedeng kanan lang. No? Always, pareho po siya. Dalawa po siya. Alternating po ang gagawin po ninyo. No? So, magsimula po tayo sa middle finger. Aakyat po siya ng ating balikat, papuntang head, and then pagdating po sa head, punta po ulit sa ating eyes, sa ating gilid ng leeg, and then pupunta po siya ng lungs, kidneys, stomach, and appendix, right side po siya. And then sa ating genitalia, pag babae, ovaries, pag lalaki, testes, and hanggang sa papunta po ng thigh, hanggang sa makarating po tayo ng ating third toe. Yan po yung ating vertical zone number 3. Ngayon po, kapag medyo nahihirapan po kayo, nalilito po kayo, check nyo lang po yung ating picture. Hindi po kayo mawawala. Ngayon, alamin po natin yung location ng vertical zone number 4. Kapag kayo po ay nahihirapan, muli, tignan nyo po ang ating picture para meron po kayong guide. So, ang vertical zone number 4, magsisimula po siya sa ating ring finger o kaya sa ating fourth toe kung paano naman po ang ating bibigyan ng pressure massage or magi-stimulate po tayo. Bali, outer side po ang ating vertical zone number 4. So, from head, dito po sa ating ears, and then sa gilid po ng ating neck. Pagkatapos po ay pupunta po siya sa chest, and then sa ating body, papuntang thigh, legs, hanggang sa makarating po siya ng fourth toes. So, bali lagi po siya, kung ang ginagamit po ninyo ay nasa right side, bali ang maaapektuhan po ay ang right side. Kapag kaliwang bahagi naman po ang ini-stimulate o binibigyan nyo po ng masahe, kaliwang bahagi rin po ng mga organs ang naaapektuhan. Ang ating vertical zone number 5 ay ang sa ating kamay ang ating little finger. And then sa ating paa ay ating little toe. Ngayon, since na ito ay outer side na po siya, so ang pag-uusapan po natin is from head, going sa outer side ng face natin, sa ears, sa neck, hanggang pababa po ng paa. No? Ganun po yon. So, sana naintindihan nyo po yung location ng bawat vertical zone. Makikita nyo po ang itong side na to, itong ating vertical zone number 2 na 4 finger at ating middle finger, ito po yung reflexes ng ating eyes. No?
Tapos ito naman pong si vertical 4 and 5, itong bahagi pong ito, yung second joints at saka yung last joint, yan po yung mga reflexes para sa ating mga ears. Magkabilaan po yan. Ngayon, pag-usapan po natin ng ating horizontal zone na kung saan ang ating katawan, ang ating kamay, ang ating paa ay nahahati po sa tatlong horizontal zone. So, ano-ano ang mga ito? Sa horizontal zone number 1, sa ating katawan ay magsisimula po ito sa ating ulo hanggang dito po sa ating balikat. Ngayon, pagdating po sa ating kamay, magsisimula po siya sa dulo. Yan po, sa dulo hanggang dito po sa dugtungan ng ating mga palad. No? Ganon din po yan sa ating paa. Pagdating naman po sa horizontal zone number 2, sa ating katawan, magsisimula po siya balikat sa ating balikat. And then, magtatapos po siya sa ating baywang. So, sa ating kamay at ang ating paang horizontal zone number 2 ay magsisimula po dito sa guhit na to hanggang sa kahalati ng ating palm. No? Diyan po siya. Okay? Yan po ang ating horizontal zone number 2. Ngayon po, yung ating vertical zone number 3 naman po ay magsisimula sa ating baywang hanggang po sa makarating ng pelvic floor ng ating katawan. Ngayon, pagdating naman po sa ating kamay at sa ating paa, ay sundan nyo lamang po yung nasa larawan. Ngayon, sa ating kamay, magsisimula po siya din sa kalating yung center ng ating palm hanggang dito po sa may wrist, no? Ito po, hanggang dito po. So, bali, simula dyan hanggang dito po siya. No? Yan po yung ating horizontal zone number 3. Kung gusto nyo pong malaman, ma-determine po kung ano po yung mga organs or parts ng mga body po natin na affected ng ating mga sakit, kailangan po matukoy po natin kung ano pong vertical zone at saka horizontal zone yung affected na organs para makapagbigay po tayo ng tamang pressure or massage pressure sa affected na area or pwede po nating bigyan ng stimulation. At saka isa pa po, kailangan din po, hindi lamang po ito ang dapat po nating masahiin, even pong nasa harap, pati sa paa. Kasi yung part pong yan ay may mga reflexes din po. And hopefully, sa next na mga video ko, tuturo ko naman po yung mga reflex point sa bandang harap ng ating kamay at ng ating mga paa. All information provided in this video is for general, informational, and educational purposes only. And it's based on many online sources and probably is correct in general. Nasa inyo pa rin pong mga kamay ang huling desisyon kung susundin po ninyo ang mga gabay na ito o hindi. Sana po ay meron po kayo natutunan sa akin na ibahagi na patungkol sa vertical and horizontal zone ng ating katawan. Kung naibigan po ninyo ang video kong ito, don't forget po to like and subscribe. Adios por ahora, nos vemos in mi próximo video. Gracias.